for the big fight. Sige. Idol! Tugon! Ang inday! Kanini! Galaw-gaw, no? Oh, gracias. Kape. Tawagan na lang ko ninyo og Norma. Just call me Norma. Taga Ubalde, Agdao, Davao City. From Ubalde, Davao City. Gusto ba na akong mapaminawan ang akong kasinatian? You know, I want to hear my stagnant of my life. My past and the furious. Kabahin kini sa akong kinabuhi karon Dolanday. It's all about my life. Ang akong bana sumakabilang bahay na Esther. Nanay laing pamilya. My husband is another place to remember. Bata pa lang ko nagminyo mo nang karon doon na ako'y dalaga. I'm so young and he's so old. 19 anyos na si Annette. Annette is 19 years old. Bisan og single mom ko, You know, I am a single man, but malipayon ko kauban ako dalagang si Annette. together with my daughter, Annette. Totoo ba? Malipayon, Nerf. Ang ganun. Kung saan ka mong malipayon ay maghilak ka? Ha? Layo sa akong pagkabiyudang buhi. Yes, you know, in the back of the refrigerator, I'm a Budes widow. Ha? Ang sarili ko ngayon, Day. Siguro niyang genius. Mura niya ka ng gutong puan gulbis, butod-budot, pagsimod. Nakailan ako si Emerson. Yes, I met Emerson. O sa kaulit tao nga 25 anyos. Emerson is from Philadelphia 76ers. 25 years old. O dito nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Baby, Ayaw ko tawag ang baby. Pero okay pa kayo ko. isip ka ba? Ikaw ba? Dugay ka niya, gilingon na ba ako niyo mo? Sa may mungwan di ay. Siya dala katong sabaw sa kabaw? Nadi, sabaw sa kaboy, magtawas na itong mga sakitan na dala 3 on.
Oh, niya, butang sana sa body. Sabaw ni sa kabaw bitaw. Niya, ako mo. Sabaw nga figurine. Niya, ako migo pa ng sabaw. Nanasad lagi ng imong... Mukhaon sa mukhaon sa kukunod. Ay, nagulagay ko gini mong kalaki ba? Maluya na magulay kong maging anak ka sa to. Emerson ba? Maybe. Iligay ka manghalok na ba dayon kag pinaabtik? Ay, maging anak ba? Maybe. I miss you so much. Miss ko ni mo, Giyad. Miss ko ni mo laruha ba? Uda na naman yung ka ng style ni mo kanang hinapan. Tignan ko na, marunong na po kayo, anomalya nga. Buhaton na pod. Masig ilis na ako ni magpatanon, ha? Hilig ka ba na ikaglaglaan ka ng kuhan? Sa town. Maybe. Wala ko ilabot kung layo tag gap sa tuliban. Sure ka. Basta ikaw nga kung di mahalog, Pangga. Meron ba ko na dunggan nga? Hindi ko ganahan ng babae nga. Para ko niya kung ano, insert na ko high-waist kayo, oh. Meron ba mga babae diya nga mga batanon, mga hipster. Maybe. Tapos kay mga takong. Mas gusto na ko ng karaan. Ay, ano baby, uy, ilagay kayo ka. Gusto na ko itong kaning nga buhok ni mo nga kulot-kulot kanang pinada-jets bitaw nga buhok. Unahan kayo ko. Kaya pinasalag-sala, gusto ko bukago na ko, be, para Yung mga inani, mga inani? Ongo. Saglog ko na sa pinibaran mo, ongo ba? Ungo pa ko, baby. Ungo pa ko. Ungo pa ko. Ang tagay na isa bukan eh. Ano gipawatanan niyo, Bert? Ikaw, Bart. Lagi may pamatanan ni mo, Bart. Sabi na yung mga dita ni mga kaya. Bitay na maginagsiko na. Kamu ba, ikaw? Ginawayan ni ko. Ikaw, Leon. Sa may marang ik mga niya. Aminin mo, Bart. Kanina mo yan, Bart. Di na ginamandaang barangay, Bart. Isa na pa na Hall of Justice na. Mga may ginatawag nga byuda ang buhay, Bart. Talawar ako ng aping ano, Bart. Mungisi na mistidil na ng aping ano. Isa may ganahan, anong bayhanan, Bart. Kamu ba? Libog mo kunin mo, Bart, kino ganahan. Pangilabot. Kita, Bert. Pangilabot ba mas ko ang type na ako ng uyab na ko? Bert, huwag ko nang nilabot niyo, Bert. Pero Laing kayo mo ba eh? ano may bahala ko sa una niyo, Bert. Pero ayun na si Juan na sa mga pagkakita na kay Nami. Bay, gimala ko si Norma ba? Yung mapag-boots ko ah. May mahalan na ba kung gusto kang mahalan, pero di may gustong kakita ng bayanan. Lagi. Kamalo ba ka nga kami mo uyab na mo nga bisag di kayo itong mga gwapa, mga sexy to? Kahit wala ko ilabot kay lahi type ka mo, mahilig mo batanon. Ako kay lahi mo mahilig. Gusto na ko mas mature sa kuha. Ako, sultihan na pamina, pagod. Pamina, di mo kayo gwapo, pero... Makita man. Sunod kita. Wala ko mga uyab na ko, mga hagti kayo. Ikaw, di kayo gwapo, yung uyab ni mo. Uy, mas gwapo pa ko ni mo. Ay, wala gwapo ka. Pero yung uyab ni mo, sama na. Huwag tigol na kayo. Sakitan ba tayo ng istorya ba? Sakit yun ang kamaturan, Pat. Ikaw podong, sabi mo sa mo podong. Ako, agad-agad lang ko niya ni Bart. Yun ang nag-agad. Nag-agad lang ka. Pods. Kamala naman mas kuwapat ka. Dili ko, ako nag-ipan akong uyapat. Ako di tagag bulak, hilak. Yan nga.
Ibunal man po di mo na dulak ka na itunok sa naong sa may hindi mo hila ka na. Pero ikaw, Leon, hilig mo yung batanon. Hilig mo ka mga kulot-kulot. Sa una, sultihan ka na ko. Wa pa lang ko, katanaw pa lang ko ng mga babae. In love na ganyan sa ko, Bart. Cheers, cheers. Order pa ito pulutan nga balang, huy. Ay! Bulutan ko eh! Kanang palanghoy nga, tinanuan! Hiyatan! Pugiya mo tugtog ng DJ. Kanang DJ daw, DJ Pai na. Pagdijipay ka dyan na! May pamang tugtog eh, pugi pa man. Eh! Dijipay Idol! Tagasulog kung siguro niya aktora. Tagasulog na! Patricia PDM! Patricia PDM! Yan sa barket! Barket nila tigulang na sa barket! DJ Pai ka, DJ Pai! Ay! Dijipay! Ay, gusto mo na, Idol! Dijipay! Katong ba ni mo? Katong remix ni mo nga naong bato! Dalaw ka kay ayaw kay para biday, bidaw kung gagagay. Ay, pandamay mo day! Ano man? Usi sala na ako Wala, di na ko ganahan. Gimala sa tultiyan ta kason? Di ko ka naga... Baby, usi sala na ako. Ay ko tawag baby. Di na ko nimo baby. Kabalo ko ana imo na kong gichara na imong mga Wala baby tigil baby. ginag-char. Kabalo ko ana nga dili ka gyapon magdugay sa kuha. Ah, Makigbulag na ko nimo enough is enough. apan nga no? Samtang nagtungtong ko sa dakong bato. Mihangad ko sa langit bido ko sa yuta. Gikumot akong papel. Oh. Nakauna-una ako. Nakauna-una ako samtang nagtanaw ako sa rainbow. In the sky. Nakita na ko ito nga. Mawala kag ako kada ko. Ano makaigod ba ka na nga naapo mo ko? Awa, kabalo ko. Wala ko'y problema sa itong relasyon, bisa tunog lang. Kabalo ko na ako agad sa imong tanaw na naman problema apan maabot ang panahon. Maabot ang panahon, Emerson! Hindi na kagana. Biyaan na gyapon ko ni mo. Sakit kayo, palalandumod. Sakit. Palandungon. Pawalandumod, anak. Ayaw tibuhata sa itong relasyon, baby. Ay, ako tawa ko, baby. Hindi na ko. Diya ka na. Baby, Bye. baby, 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 it's you, it's over the sea. Another, zero, baby, baby. Anak, o saman? Naku, ipalayla si mo, mami. O sa mga kanaan, Anet? Kuha mo, naku lang bakang ni... Naku lagi bakang ni mo, Anet, ha? Mara lagi kagkuan. Mara kagatong... Duda ko ni mo, ha? Tingali mo dukudaan, mami. Pero kaya palayla ni mo, mami, oh. Sweetie! Sweetie pie! Hi. Ikaw. Oh, ako. Nganong na? Kailan mo, Anet? Anet, kailan mo? Kailan niya ni mami, oy?
Dili. Yan ang kailangan niya. Muna kong ingon, mami nga. Nakrasan ako kay ganang kay kumudyaning ano niya. Maulang si Dani. Si Emerson! Emerson, mga unta! Sige. Sige, pangaon mo. Mula ka ako. Mami. Mami naman ino gusto mo. Mami, asa man ka, mami? Dala mo kasi kasuhan ng bisita. Nakita naman lang din. Ano man, umura mag... Ilang si mami ni mo? Ha? Ano ako kabalo? Kaya naman ni mami daan? Wala eh. Pagtarong pa. Wala. Pag-andam ng pagkaon ko. Sige. Nakot nito nga na din. Kuha pag yung anak niyang kauban. Bungkag ng pagapagan ng anak na ko. Norma? Emerson. Baby. Ay ko talaga eh. Ngayon na ka din. Ubalos ka. Ha? Imong anak ang akong... Imong baslan. Ako na lang! Ha? Ako na lang, teknikulam ko. Ay kabalaka, nakoy ko na good evening towel, ihikot ko ni sa akong puson. Di ba dili nakasako ah? Ano akong anak pag yun? Kada-kada ka babae anong ay kong anak pag yun? Ha? Wala ko kabalo nga anak mo siya. Ay nata! Ikaw pa, ha? Kada-kada na silingan niya. Anak ni, hospital, hindi mo panguyaban na. Ha? Ikaw nga kung gusto, di ba? Apalin mo kong itaboy! Saan sa ingon mo? Para kong iro kay mong iabog. Sa ito ingon mo? Ako sa to. Ikaw ang gusto. Istoryahe! Ayaw ko alam pag-istorya. O sige, ang na lang ko. Wako'y gusto ni mo. Tawa. Kaya gusto na ko. Kasi mahal kita. Chichi kayo. Chichi ay. Ganun di ba kabuto? Diyak ka nun. Gusto na kong mag-move on. Kaya mag-ibuhat yung pagbiyak ka na ako. Parang-paragin mo. Apan wala ko Pariyara mo ito nga. Anak din ni mo siya na. Ano kung ka na pag-istorya? Pariyara mo di ko saling ninyo. Pariyara mo atong Marlon. Kasi mo amigo nga si Jonathan. Kasi ka ng laang. Mau-maura mo. Pasabot ko wala ka kasakay sa kong style ako. Wala mo sa kasi mong lifestyle. Kaya ka rin ba sukok ka? Ako magkuyog mo sa mga anak? Ayaw. Ayaw, biktima akong anak. Kaya ihatag ko na sa matarong na lalaki nga niliparan mo. Ano na ako dili ko tarong? Ask yourself. Pagbahala ko ni mo. Apa ni mo kong kiabog. Ikaw ba? Hindi na ko kaya nga matong ako anak niya kanimo, Emerson. Dito na kang anal, dito ka anal na lang. Anak. Anak, ayaw ko. Anak, ayaw to. Sa matod nila kay mahulog kas tiliangay. Emerson! Habang ito ka kinisigay mo kinuha kita sa kong mama? Ikaw po ba? Nakita mo, Emerson? Misulim pa po rin mong mata! Mga traidor! Traidor! Anak!
Tanawa ka buwang mo. Ako manunuan! Oh, balik talaga daw ta. Dito! Dito! Aden! Aden! Anak, pasaylo ako. Wala namin ni Emerson. Ayaw ko nga na pag-istorya, ma. Kabalok-kabal na kita ko sa kibuhan. Kanto ko ka ni mo kayo Anak, kalma lang. Wala namin dugay namin wala atong Emerson kay di ko gusto nga kabalo ko mawala ra gyapon siya nako. Nagmahay ko. Nako siya gipatulan. Ngayon gibuhat pa ni mo nila ako, ma! Sukad karon. Kalimtan na ako ng tawhanan na. O ikaw po. Palayo niya. Kalimtan na nato siya. Sige, ma! Kalinta na nato siya, ma! Sige anak. Try, kalimtan na nato. Ay, samok kong tawhanan to. Ay, buntisan na tato ba? Dito mo na! Pero may mga auta! May pa mga unta. Magluto tayo noodles ta. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Who's to say? Nag-uli mi sa may kabubuton sa akong anak Dulanday. Nasabtan na po ni Anet. Nga si Emerson, dili angay ka na mo. Isod kayo magdayon mi. Kaya mamahimong naamahan na siya ni Anet, nga uyab pa. Di po gusto nga mahimo na ko siyang umagad. Umagad na, nauyab pa. Lagi mga butang, tanang butang ng kalibutan, di gid magdugay. Mo na kung doon na kay problema, ayaw kaguol. Kaya mo labay lang ka na. Apan bantayan po ni mo kay kung doon na kay kalipay. Mula bayrapod ka na. Hangto din na lang. Inyong suwat magtatampo. Norma. It's the